Ayan mga ka-vibes, dito na kami sa Divisoria. Ayan, medyo malinis pa ang Divisoria mga ka-vibes. Ayan, lakad-lakad kami. At doon pa sa gawin. Ayan, dami mga paninda dito sa gilid ng Divisoria. Ayan, mga cellphone, accessories, gadgets, at iba-iba pa. Ayan, ang dami. Ayan, malakad na kami dito. Ayan, ang mga paninda. Ayan, dito kami lalakad. Sa gilid, papuntang Divisoria Mall. Si Edith na lagi kong kasama. Ayan, kasama maglakwatsa. Ayun, malapit na kami dito sa mall. Nandito na yung statwa. Ayan. Dito kami. Ayan yung statwa. Tayo. Ayan ang mall, Tutuban Mall. Ito kami sa Tutuban Mall. Ayan, kakawit kami, lilipat kami dito. Ito ang Tutuban Mall. Ayan, lalakad kami dito mga ka-vibes. Ayan, ang daming shoes. Puro mga shoes. Dito na kami sa loob ng Tutuban Mall. Ayan. Daming mga palinda. Dami. Ayan. Dito sa loob ng Tutuban Mall. May palinda. Ayan, palabas na kami ng Tutuban Mall. Oo, dito na. Ayan. Ayan, sasakay tayo ng Tricycle Asuncion. Ayan, pasakay na kami ng pedicab. Ayan, sakay na kami ng pedicab. Punta na kami sa bahay. Ang pedicab natin. Yes. Punta tayo doon. Last time, naglakad kami dito. Medyo ngayon, medyo malawag ng konti. Kaya pa ng pedicab. Medyo maluwag ang daan. Medyo maluwag ang daan. Kasi hindi malaya ang ngayon taon. Ganito kaluwag dito. Talagang very lucky kasi medyo maluwag. Yan na. Yan na. Ito pa na. Lapit kami. Ayan. Ito yung special place na to. Yung malaki. Ayan, yan. Diba? Ayan, medyo tumatraffic na dito. Lapit-lapit na kami sa simbahan. Kaya medyo traffic na. Ayan, medyo madami-dami ng mga tao. Madami ng mga tao. Marami ng mga tao dito. Ayan, ayan.
ito na yung gasolinahan. So, lalakad na tayo doon. Ito na ba yung gasolinahan? Kasing... Ang ganyan talaga. Ayan na, tayo dito. Medyo marami-rami ng tao dito. Naglalakad. Papunta sa simbahan. Diba? Ayan na ang simbahan. Oo. Malapit lang. Ayan na yung simbahan ng Tondo. Ayan, madami ng mga tao naglalakad. Kaya papunta ng simbahan. Mamaya pupunta kami ng simbahan. Ayan, magtatanong siya. Bibili si Edith. Ayan, sige. Ano? Bili ka? Ayan, mga balloons. Ang daming mga balloons. Ayan, bukayo. Magkano yung isang ganito? Pag dalawa po, meron libre. 300? Hindi pwede. Ayan, dami mga nagtitinda. Oh, ayan, dami mga nagtitinda. Ayan. A few moments later. Pauwi na kami. Hindi na kami makakapunta ng simbahan ng Quiapo. Umuulan. Ayan. Ayan, ulan. Ito na yung ulan. Siguro mamaya na lang.